Good morning! Okay mo natin. Eh mga boss, si Kapitan po, tutulog lang siya ngayon, tutulog. Hindi, magmumotor muna tayo ngayon, pero meron silang lakad ni Mrs. Punta sila sa Badban. Ayan, tayo magmumotor muna tayo papunta mga Minalin. Para medyo makatipid tayo sa gasolina kasi nandaan na yata yung gasolina. Tumataas na yung gas. So ayan, at least sa motor makakatipid tayo. Magandang umaga po mga kapitan, mga kakapitan. Ayan, so ayan, muna na ako sa kanila. Sila mamaya pa sila alis mga boss. Alas 8 po mga kabarangay. Ayan. Kapitan, shoutout pala kay kay Boss Jeffrey Pingol. Yun o. Shoutout. Yun po mga barangay. Napag-intro na si Boss Reg. Papunta po siya sa nakasingle lang po siya mga kabarangay. Ayun po mga kabarangay. Bali po pupunta po tayo ng ng Babantaklak mga kabarangay. Kasama po natin si si Boss LM, asawa po ni Boss Rex. Kami po yung pupunta ngayon sa Babantaklak. Eternity later. Naman mga kabarangay, ayan po yung Dao Mabalacat. Handa na po na yan, Dao Mabalacat mga kabarangay. Ito naman po mga kabarangay, yan po ang Mabiga, Mabalacat mga kabarangay.
Ngayon mga barangay, malapit na po tayo sa tulay ng Bamban, Tarlac. Ayun na po, malapit na po. Barangay sa ano po yan, sa paligid po ng Bamban, Tarlac po yan, mga kabarangay. Yun na mga barangay, nandito na po tayo sa side na pagdito na po tayo. Yun o, malapit na po. Yan o, mga barangay, malapit na. Ayun, mga kabarangay, dito na po tayo sa side sa Bamban, Tarlac, mga kabarangay. Yun o, mga kabarangay, nandito na po tayo sa sa Bamban, Tarlac, dito po sa project po ni Boss Regs, mga kabarangay. Yun na. Ay, sobrang init. Yan po si si Boss Regs po, tsaka si Boss LM nandito, tsaka po yung kapatid niya. Papahinga, agagaling po lang namin kumain, mga kabarangay. Ayan si Boss barangay, nabiga na po yung naporma na yung mga biga dito po sa bahay ni Ma'am G at saka ni Sir Enteng. Shoutout po sa inyo,
Ingat po lagi. God bless. Ayun po mga kabarangay, paalis na po tayo dito sa Bamban Tarlac. Papunta naman po tayo dun sa sa LTO Maintis. Titingnan ko po kung na-process na po yung license ko mga kabarangay. Natikitan po kasi ako mga kabarangay. Tara po, samahan niyo po ako punta sa LTO Maintis. Sasakop po yung mga kabarangay. Yan mga boss, palis na po tayo ng andyan ng Bamban Tarlac. Pabalik na lang po tayo dun sa tulay na dinaan natin mga kabarangay. Ngayon po mga kabarangay, nasa NLEX naman po tayo yan. NLEX mga kabarangay. Ayun mga kabarangay, nandito na po tayo sa sa LTO Maintis mga kabarangay ko. Tingnan po natin kung na-process na po yung yung TOP mga kabarangay. Papasok po tayo sa loob. Oh, James, wala yung introvert kasi ka? Okay, ako yung kita. Kala ko pati dito. Atin na ayan po, dyan po tayo magtutubos ng ng lisensya mga kabarangay. Ayan po yung LTO. Ayan kabarangay, yan po yung yan po yung TOP. Titingnan po natin kung na-process na po yung na-process na po nung taga Ordaneta, na pasa na po dito sa Pampanga mga kabarangay. Tatanong lang po ako dito sa sa window 11 mga kabarangay. Hindi na mga kabarangay, hindi pa rin po pala na-process, hindi pa napasok po ng Ordaneta dito po sa Ordaneta LTO, hindi pa po napasok dito sa San Fernando LTO yung yung pong tinikitan po sa akin mga kabarangay. Hindi pa rin po napaprocess. Baka po punta kami ng Ordaneta mga kabarangay, doon ko na lang po tutubusin sa Ordaneta na. Kung matagal po yung pag-process ng papel, kasi old system po yung nandito po yung LTO dito sa San Fernando old system. Dapat po doon po pala sa new system ang ang pagkukuhanan. Old system po yun dito sa San Fernando, Pampanga. Hindi pa daw napapasok sa sa kanila mga kabarangay. Ngayon po babalikan na po natin si Boss LM. Inaantay po nila ako dun sa sa SM habang pong inaasikaso ko yung aking huli.
nagpapalamig lang po sila din sa, sa SM. Pumasok lang po sila sandali, mga kabarangay. Tara po, mga kabarangay, punta po tayo sa SM. Punta na si Boss LM. Yun o mga kabarangay, bali papunta na po tayo ng SM Pampanga yan dyan sa daan na yan mga kabarangay. SM Pampanga po tayo. Malapit na po yan. Yun o. Tayo sa ano, sa papasok na yun o mga kabarangay, nandito na po tayo sa SM Pampanga. Nandito po ngayon tayo sa ano, sa parking lot mga kabarangay ano. Nantay na lang natin po si ano. Tumawag si Boss LM. Antayin ko na lang po sila dito mga kabarangay. Masyadong mainit. Grabe init po ngayon. Sobrang init. Basang-basa na yung damit ko sa sobrang init mga kabarangay. Tingin ko lang sila dito, baka malayo pa yung lalakarin. Pag tumawag po si ano, si Boss LM, susundin ko na lang doon sa ano, sa entrance na lang sila po maghihintay mga kabarangay. Doon ko lang sila pipikapin mga kabarangay. Ayan o mga kabarangay, yan po yung parking lot, no? Parking lot po ng SM Pampanga. Napakalaking parking lot, no? Bali po sila Boss LM, nandun po sa may ano yun, yan po ng yung dulo na yan, nandiyan po sila. Diyan po sila lalabas. Ngayon po, pipikapin ko na lang po sila diyan, mga kabarangay. Ano? Luwang. Napakaluwang na SM. Ngayon po si ano, H100 oh. Naghihintay, nagpapahinga na rin po siya. Pagod na rin siya, mga kabarangay. Siyempre, sobrang init. Napapagod rin yung kaibigan ko, si H100, mga kabarangay. Ayun na mga kabarangay, pauwi na po tayo ng Arayat. Bali po nakasakay na po sila Boss LM dito kay H100. Let's go mga kabarangay. Ayun na mga kabarangay, bali po nakauwi na po tayo ng Arayat. Kasama natin pong uwi si Boss LM. Nandito na po tayo sa bahay mga kabarangay. Shoutout muna po pala mga kabarangay. Habang po naghihintay po tayo kay Mrs. Wala po. Bali po kasi si Mrs. ay nag-trim doon po sa garments mga kabarangay. Para may pandagdag. Shoutout po kay Boss Reds Vlog. You know. Shoutout po kay Mrs. ni Reds Vlog mga kabarangay. Shoutout po kay paring Louis Puyawan. Shoutout po kay paring Michael Dino Bal Madrid. KNTV Kwento Mo TV. Shoutout po kay Maring Joan Puyawan. Suot natin yung sarapin. Shoutout po kay
Ma'am Ruby Bautista. Shoutout po kay Ma'am G and Sir Enteng. Shoutout po kay Sir Efren Apostol. Shoutout po kay Boss Mac Vlog. Shoutout po kay Sir Angel. Shoutout po kay paring Ruben Crispino. Shoutout po kay paring Mario Bong Pineda, mga kabarangay. Shoutout po kay paring Ramil Crispino. Shoutout po kay Boss Ronald Capili. Shoutout po kay Boss Ronald Caparas. Shoutout po kay Mami Rosie Capili. Shoutout po kay Ma'am Jubilin Capili. Yun. Ito mga kabarangay. Shoutout po kay RB Noifi Vlogs. Bago po yan mga kabarangay. Yan po yung mga ano po ni Boss Regs. Mga solid. Shoutout po kay Clarissa Garcia. Yan po si Utol mga kabarangay. Shoutout po kay Robert TV Official. Taga ano po yan, taga San Nicolas, Bamban, Tarlac mga kabarangay. Pakisuporta po si Robert TV Official mga kabarangay. Shoutout po kay Mining or Mining Bunalade mga kabarangay. Shoutout po kay Sir Hector Dacumos. Shoutout po kay Sir Ronel Sikat Magsino. Shoutout po kay B Vlog. Shoutout po kay Nelson Tete de los Reyes. Shoutout po kay Sir Jeng Lopez. Shoutout po kay Chiclet Kabarangay. Shoutout po kay White Sakalam. Shoutout po kay Kabarangay Pons Nuki. Shoutout po kay Kabarangay Ian JTP 1981. Shoutout po kay Kabarangay T Cobb. Shoutout po kay Sister Ruby Bautista. Na doble. Ayos lang. Shoutout po kay Kabarangay Ma'am Regina Lopez. Shoutout po kay Kabarangay Maripe Serino. Shoutout po kay Kabarangay Aldrin Malanao. Shoutout po kay Kabarangay Ohaim Sama. Shoutout po kay Boti G Rene Mungkal. Shoutout po kay Kabarangay Ralph de la Vega. Shoutout po kay Alex Lapada. Shoutout po kay Pisgunerong Madiskarte. Shoutout po kay Kabarangay Solid na Solid Rax. Shoutout po kay Kabarangay Ramon Magno. Shoutout po kay Padis TV. Shoutout po kay Liam and Erica from Canada. Shoutout po kay Kabarangay Carl de la Cruz. Shoutout po kay Deswood TV. Shoutout po kay Amores Farm. Shoutout po kay John Del Vlogs. Shoutout po kay Boss Balita TV. You know, mga barangay, hanggang dito na lang po ang ating video. Mga barangay,
nagpapasalamat po ako sa mga subscriber po natin, mga kabarangay, lahat po ng ating subscriber na masugid na sumascribe at magiging subscriber pa, mga kabarangay. At saka po maraming salamat po sa panunood po ninyo ng ating video, mga kabarangay. God bless po. Ingat po lagi. Be safe. Mabuhay po kayo, mga kabarangay. Yun o.